Mga ka-riders, magandang araw sa inyong lahat and welcome again to my new video. Siguro mukhang masaya na ang karamihan sa atin ngayon na mga riders dahil unti-unti nang nawala yung pagka-quarantine natin. So malapit na tayong maka-rides ng malayo mga ka-riders. Ang pag-usapan natin ngayon mga ka-riders ay ganun pa rin, part sa ating mga motor. So itong isi-share ko sa inyo mga ka-riders ay na-experience ko na to. Isa itong pangyayari na gusto kong ibahagi sa inyo para maawirin kayo, lalo na sa mga baguhan dyan na nagmay-ari ng motor. Gusto kong i-share sa inyo para di na ninyo to ma-experience. Ang pag-usapan natin ngayon mga ka-riders ay tungkol sa accelerator cable or tinatawag na throttle cable. Pakita ko sa inyo yung accelerator cable. Ito. So, ang pag-usapan natin ay ano ang mga palatandaan kung malapit na tong masira. Dahil gusto ko i-share sa inyo mga ka-riders ang na-experience ko. Dahil dati itong accelerator cable ko ay malapit na palang maputol. So, ganito yan. Explain ko sa inyo. So, ang nangyari sa akin mga ka-riders ay ganito. Hindi ko pa kasi alam na itong cable na to, yung accelerator cable niya ay malapit na palang maputol. Dahil first time kung nangyari ng ganon. So, wala talaga akong alam. Tapos hindi naman ako gano'ng marunong mag-ayos ng motor. So, kaunti lang ang alam ko. At saka first time ko yung na-experience yung malapit na maputol yung throttle cable niya, yung accelerator cable. So ang palatandaan pala mga ka-riders na malapit na maputol yung throttle cable ninyo sa accelerator ninyo ay itong accelerator na to pag ang tawag diyan sa Tagalog, pag i-revolution mo, yung parang may humahawak, ang tawag diyan. Hindi na malambot, di katulad ngayon na bago ko tong pinapalitan dahil pangalawa ko na tong palit. Dahil alam ko na malapit na yun masisira. Yung unang pangyayari na malapit na pala yun maputol yung accelerator cable, di ko alam na malapit na pala maputol yun. Ang alam ko lang dati, nagtaka ko bakit yung gasolinador ko, yung accelerator, dito matigas. Pero umaandar naman siya. Pero nagtaka ko bakit matigas dito. So pinabayaan ko lang. Dahil di ko man alam na yung cable sa accelerator malapit na palang maputol yun. So pinabayaan ko. Gabi yun. Tapos pumunta ako dahil dito sa Cebu sa amin. Dito ako sa Lapu-Lapu City. Galing ako sa Cebu City dahil may office kami doon. So pag doon sa Cebu, umuwi ako mga 11 PM na yata yun. So umuwi ako doon sa traffic light. Hindi ko alam, malapit na pala yung maputol. Pero habang naghintay ako na mag kulay green, tinignan ko ang gasolinador ko. Parang pag iganon mo, parang may humahawak. Ay, anong tawag yan? Hindi ko ma-explain sa Tagalog. So, parang may humahawak ba? So, panay ko tingin dito, ganon ako. Tingin ako dito sa motor ko. Tingnan ko anong nangyari. Ganon ko pa nga yun. Buti nga, hindi naputol doon sa traffic light doon sa Cebu. Dahil kung doon pa naputol, ay talagang ang haba ng lalakarin ko. Tapos gabi na yon. So siyempre wala nang mga open na shop. So grabe sigurong hirap ko kung naputol doon sa malayo. So pagdating ko dito sa amin, malapit na mga 1 kilometro, doon siya naputol. Yung cable dito. Nataka ko pag ganun ko wala na. Hindi na tumatakbo dahil naputol nga yung accelerator. So paano?
tiningnan ko. So diyan ko naisipan na ano pala, yung naputol yung cable ng accelerator ko. So nilakad ko ng 1 kilometro lang. Buti nga na 1 kilometro lang ang nilakad ko. Dahil kung nagkataon pa na nandoon ako sa Cebu City, wala namang problema paglakad. Siguro mahirapan tayo. Ang problema dito sa amin ay isla kasi to, yung Lapu-Lapu City. Dadaan kami ng first bridge or tinatawag namin Mactan Bridge. So paangat yon. So paano mo itulak yung motor? Tapos malaki tong motor ko. So lalo akong mahirapan doon kung doon pa nangyari sa Cebu City. Buti nga dito nangyari na malapit lang sa amin. So yan ang gusto kong i-share sa inyo mga ka-riders, na gusto kong ma-aware kayo para hindi mangyari sa inyo yung nangyari sa akin. Dahil kung mangyari sa inyo tapos lalo na sa probinsya or lalo na diyan sa Maynila, tapos kung gabi, di ba? Ay siguro diyan sa Maynila marami siguro akong mga alas 11 na open, may shop pa ba na open? Kung mag-rides ka ng malayo sa probinsya, tapos maputol yun, tapos doon ka maputulan sa walang bahay, tapos gabi, anong gagawin mo? Hindi naman tayo natatakot sa gabi. Natatakot lang tayo baka may mga masamang tao dyan. Hindi natin alam yung lugar na naputulan mo. So, ang may papayo ko sa inyo mga riders, pag ang motor ninyo, pag malaman ninyo parang yung accelerator niya parang hindi na malambot, parang may mahawak, yan, palitan nyo niya kaagad yan ng accelerator cable para di kayo maputulan ng cable. Mahirap na kung maputulan kayo ng cable. So yan lang ang ma-share ko sa inyo mga ka-riders. At sana may natutunan kayo sa video na to. Dahil medyo baloktot yung Tagalog ko dahil Bisaya kasi ako. Pasensya na kayo dyan. So hanggang sa muli, hanggang sa susunod na vlog ko. At sa mga new viewers sa channel ko, huwag niyong kalimutan mag-subscribe at click nyo na lang rin ang notification bell para updated kayo sa susunod ko na video. Bye! And God bless us all.